What's up mga tropang yelo? Ito si Meow Meow. Papainumin natin siya ng gamot. Dahil meron siyang sipon, ubo, lagnat. Lahat na. Wala naman yung lagnat. So tinimbang na natin siya, 1.5 kilo. No? Ito yung syringe natin. Ayan. Salin lang tayo dito. Kailangan titimbangan nyo muna yung alaga nyo. Ayan. Ha? Ano, 1.5. Ano, 1.5 lang. So, ayan na, papainumin na natin siya. Meow meow. Ay! Tapon! Natapon, no? Dagdagan natin. Ay! Ah. Meow. Meow meow meow. Angat lasa. Okay. Yan. Tapos gagamutin natin yung kuto niya. May kuto kasi siya dito. Ayan oh. Oh, may kuto. May kuto siya. Yan. Lalagyan natin siya ng ito. Topiderm. Yan mga tropa, Topiderm. Yan, Topiderm. Yan yung loob nyo. Parang lugs. Yan. Gantayin na lang natin. Nahulog. Parang kulangot. Ano? Massage natin. Hindi na ano. Ito tayo bago. Yan. Para gumaling na. Tapos, kabila din. Ay! Mas kubo mo yan. Gamot-gamot lang sugat. Okay. Alright. Meow meow meow. Meow meow.